Okay, let's go. So, what's up po sa inyo mga what's up guys? What's up mga ka-project? Ayan po. So, ngayon pong maga, merong dinalang motor sa akin si Boss Boga. Ayan. Ibibideo ko. Dapat hindi ko na din ibibideo pero para ma-share ko na rin yung gagawin ko. Para mga may motor na ganito. Gas-gas yung yung clutch boots. Ayan, merong gas-gas. Ito sa inyo. Ito binuklas ko na sa motor niya. So ito, pagka tinadyakan mo, dumudulas yung tadyak. Walang presyon. Tapos dumudulas yung pinaka-clutch niya. So binuklas ko yung clutch boot. Ayan, nakita nyo? Ito ko sa inyo. Ayan. May mga gas-gas na siya. So hindi pa naman ganun kalalim. Pero okay pa yun. Pero ganda yung presyon ng clutch natin. Mas maganda yung kapit. Babawasan natin to. Yung pinakadulo lang nito. Yan, ikutin natin, babawasan natin yan para dumapa siya. Yung numipis siya ng konti. Kasi ito, nabawasan na to yung mga gilid na yan. Nabawasan na yan. So yun, pagka ginanyan natin yan, yan. Pag pinagtaklob natin yung clutch boots na yan, yan. Nakita nyo, tumutukod to dito. Tumutukod. So kailangan natin bawasan to para mas lalo siyang dumiin. So yun ang gagawin natin ngayon. Tatabasan natin to. Yan, para siya dumiin siya. Yan.
Wangling! Wangling, hindi nanunulan. Ano? Ano mo? Aas mo, lulundag. Wangling. Lulundag pa ngayon. Oh? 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 Mulundag pa ngayon. Ano ko nang lang, mahihira. Ano? Mulundag pa. Magkano no? Ala! Ano? Ang bilis na aas, oh. Yun lang po mga kaibigan ng ating munting video ngayong araw na to. Sana po nagustuhan niyo ang aking munting video. Like, share, and subscribe this video. And keep on watching. Thank you very much. So yun nga pala, pag magkagagawin nyo yun, kailangan magsapin kayo ng isang plate. Ayan. Ayan, ito yung plate. Ito yung plate na sasapin nyo. Ayan, isang plate sa ibabaw para hindi magasgasan yung lining mo. Tapos para pumantay na rin din eh. Pagka pumantay na, okay na. Ayan. Pwede nyo nang gawin. Ginawa ko, makikita nyo ang kaibahan. Pagka mas manipis siya, mas mako-compress niya yung lining. Pagka na-compress ng lining niya, mas lalong sisikip o lalakas lalo ang hatak ng motor nyo. Siguro okay naman po ito na gayahin pagka wala kang budget na pambili ng clutch boots. Ayan. So yun, binili daw nila na 1,000. 1,000 yung clutch boots niya sa second hand pa. So kasi yung replacement kasi hindi gaano fixed yung pagka-testing nyo. Pag bumili kayo ng clutch boots. Ito yung binili na karaan nito. Ay, taksan nyo. Ito. Bago pa yan, pero tukod na kagad siya. Yan. Ito. Bago yan. Yan, bago. Pero hindi ito nagamit kasi tukod na kagad. Hindi ito nagamit kasi tukod na kagad yung kanyang hindi maluwag sa pagkaka-design. So, ang ginawa ko noon, pinabasang ko din ng ganito. Kaya nagamit yung isang kapartner nito. So, yun lang po ang ating video ngayong araw to. Like, share, and subscribe this video. Keep on watching and thank you very much. God bless.